Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Subscribe na, like, and share, at pindutin niyo ang notification bell para updated po kayo sa bagong kong video! Eto na guys! Eto na po talaga ang in-order ko sa Lazada. Sa round shape non-stick cake molding. Round. Bilog na bilog. Guys, buksan na natin yung binili ko sa Lazada. Eto na. Titingnan natin ito kung maganda ang na-order ko. Kung satisfied ba ako na customer. Na guys. Yan. Nakapak ng maayos. Taran! Guys! Eto na! Yan. Eto na guys! Tararan! Eto na ang order ko sa Lazada. Wait lang. Yan. Ang lalaki pala. Very satisfied customer here. Guys, eto na ang in-order ko sa Lazada. Thanks for watching.